Dagupan City. Ito ang Radyo Pangasinan 95.3 FM. Transmitting in high definition. Saray ang putaputang iran issue. Nagagawa man lapod luyag tayon Pangasinan. Yaanggat interon bansa. Amintan pantutungtungan. At saray issue. At balita. Saray issue. At balita. Lunes yaanggat Biyernes. Alas 7:30. Yaanggat alas 9. At kabosan. Saray issue. At balita. Jad Radyo Pangasinan 95.3 FM. Good morning. Marantos tan maabig ya kabuasan at balansin ng sakay. Wagatilamat mantutuyaw tayo. Ada programan saray issue ada balita saray issue solang pantutungtungan. Singbatan tambalansian ada sayan kabuasan. Kabuasan na Huwebes. Petsa 24 at bulan na September taon 2020. Mapreso agaw. Saraya nakantabayo dasayan kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. RJ Beray Jimenez, at your service, always! Timog Pangasinan, Dennis Muharis, tanda technical control, watan si Engineer Johnny Parganel. Dasayan kabuasan at wala raso sa may gistayo di ay. Tapi anuntan at napito yawan tayo nilira at sa reprograma na Department of Education at Pangasinan 1 tanuntan tumat at aramay arumniran issue at nayarin singbatan tanubatan na ani na SDS Madam Sheila Marie Premisias. Okay. At yung mga text line po natin, bubuksan po natin yung mga text line 0939 1009931 at 0945-491-1543. Yung isang text line mo yung text line ko, yung personal ko 0946-503-6465. At yung ating nga pong panauhin ay Introduce mo na mamaya kasi mga kaibigan, narinig naman po ninyo yung mga sumbong at reklamo ng ating mga tagapakinig. Lahat po yan lilinawin. Oo, walang ano dito. Hangga po'y iyamot, amintan niya issue, tulputan. Hangga po tayo pinili, imbitaan, hangga po raratay aliwan welcome. Actually, once and for all. abayag tilan aalagaran at ang tatimat onyaran posisyon. Siyempre, pangwan, agaylay kaawang at busy matira. At sa pangkanaw-nawa, hamuton tayo, tawad jala. Ananamuton. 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 Sige, yung background mo muna, parang meron. Okay, at tulad nga po ng naipangako po namin sa inyo kahapon, ay narito na po at si Engineer Johnny, okay na ba yung ating Facebook Live? Naka-live na ba tayo? At oo. Bago sa mga issue natin na kasamang Errol, kasamang RG, bigyan muna natin ng daan upang bumati si Madam Sheila Marie Premisias sa ating mga kabayan, especially dyan sa Pangasinan 1. Magandang umaga po, ma'am, at welcome po sa Radyo Pangasinan. Yes, magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng Radyo Pangasinan. At ako'y nagpapasalamat sa ating tatlong anchor ngayon na nabigyan tayo ng pagkakataon na tayo ay magsalita at ihimayin natin yung mga issues. Yes, opo. I think 2 buwan na ito, pero syempre sa dami po ng ginagawa nga natin at tayo lang ay nagkaroon ng panahon ngayon. So, might as well umpisa na po natin. Magandang umaga sa inyong lahat. Okay. Unang-una siguro, Madam Sheila, ay tanungin natin kay Madam Sheila yung tungkol doon sa mga issue na binabato sa unahin po muna natin yung mga issue bago natin pag-usapan yung mga magagandang balita naman. Ayan, siyempre amintan at napantungtungan tidya. Sinong mauna? Mauna ka na. Mauna ka muna. At ito nga, ma'am.
Para sa ganon, Unang tanong ko po ay kumusta po ang kalagayan po ng Pangasinan 1? Although nakikita naman po namin na napakaganda po ng inyong pamamalakad, bagkus meron pong mga ibinabato actually. Ito, noong nakaraan ay unahin po natin yung medyo luma-luma naman na issue, pero kailangan nyo rin pong masagot itong issue sa R1AA patungkol po sa mga tumbler, uniform, etc. Ma'am Sheila. Okay, alam niyo naman yung R1AA ay supposed to be mangyayari po yan last year. Apo. Dahil sa nagkaroon ng pandemic ay hindi po natuloy. So, meron pong budget ang ating probinsya na nakaalaan sa ating dalawang division, which is Pang 1 at Pang 2. So, dahil nga hindi natuloy, meron tayong mga pera na hindi nagastos. Pero may pera din tayo na nagastos. Kasi parang 1 week or 2 weeks na lang mag-R1AA na. Apo. So, ibig sabihin, yung procurement process na yan ay nagawa at nabili yung dapat bilhin, nagastos yung dapat gastusin. So, meron na po tayong sinubmit na mga papeles sa Commission on Audit at naibigay na po natin yan. At yung remaining na pera na hindi nagamit on the actual conduct of R1AA ay naibalik na po natin sa provincial accountant. So, nagkaroon po tayo na picture taking noon nung pagbalik na yon. Dahil nga kasi hindi na ibalik kaagad dahil hindi naman natin alam na hindi na itutuloy. Until such time na nag-decide na talaga na nakita natin na tatagal pa itong COVID, so ang provincial accountant ay sumulat na sa atin, hindi lang sa Pang 1 pati sa Pang 2 na ibalik na yung pera. Okay, so binalik po natin. Nag-comply po tayo dyan. Opo, so follow up lang po dyan sa may R1AA issue. Malinaw po na nabanggit nyo na naibalik na po sa provincial na account na rin at na-audit na rin. Yes, na-audit na ng ating COA, yung in-house COA natin, dahil paliwanag natin, yung pera ay binaba sa amin sa division. Opo. So, ang mag-audit niyan, yung internal COA namin. Opo. So, kung na-audit niya yan, ay yung findings sa audit niya ay ibibigay niya ngayon sa provincial accountant or auditor ng probinsya ng Pangasinan. Ma'am, would you mind, magkano po yung naitulong po ng probinsya at yung naibalik? Okay, ang alam ko dyan is 8 million plus 1 million. Okay, because tayo ang host, kaya medyo malaki tayo ng 1 million ang Opo, pagkakaalam opo. ko. Plus, ang naibalik natin, it's somewhat 3.8 something. Opo. Ito na yung conduct ng R1AA proper. Pero prior, kasi tayo ang host, nabili na natin yung mga sports Yes, equipment. nakapag-prepare. Yung paghahanda ay gastos na natin. Opo. So, naibigay na rin natin yung mga uniform sa bata. Hindi naman natin pwedeng bawiin yon. Kasi nag-award na tayo prior to yung sinasabi natin na postponement na i-award na natin. Yung sorry, para follow up pa rin. Yung issue na pagtitinda, pagbebenta po ng tumbler, Ma'am Okay, Sheila. ganito po yan para mas maliwanag po yan hindi yan kasi ang ginagawa natin kasi nakasento tayo dun sa pagtitinda ng tumbler. Hindi nila nakita or hindi nila pinag-usapan ano ba yung dahilan ng pagtitinda ng tumbler. Okay, ganito po yun Ang title niyan is Suporta para sa Atleta. Okay. Suporta para sa atleta ng Pangasinan 1. Hindi po Region 1 po ito, ng Pangasinan 1. Itong proyektong ito, para mas maintindihan natin ang mas malalim, ay ginawa ko rin po ito sa San Carlos. Yung suporta para sa atleta. Kasi ang budget ang SEF budget ay hindi po yan enough sa ating mga atleta. So bakit tayo gumawa ng suporta para sa atleta? Itong pagkakaiba sa San Carlos, ang ginawa namin doon is yung parang kantsawan lang through group chat na may kaibigan ako, okay, sumali ka sa group chat and then isa-challenge ka namin, ilan ang ibibigay mo para sa atleta natin. Parang chip in, Yeah, kumbaga. chip in. So yun ang ginawa namin sa San Carlos and in 2 days ata, naka-raise kami ng 600,000. Ba? Ano ang purpose nitong itong suporta para sa atleta? Kasi meron kaming philanthropist doon sa San Carlos na talagang tinututukan niya ang swimming. Sabi niya sa akin, ang makikita natin na effective na ang mga bata ay magpa-practice nang hindi mo sila
di ba, pinupush, ay bigyan sila ng incentive. Oo. Okay. At ang incentive na yan ay hindi maliit, dapat lakihan mo. Sabi niya ganon. Kasi kung hindi mo lalakihan, ay papichi-pichi yan. Oo. Bigyan mo siya ng malaki. Yung goal niya talaga ay masungkit yung gold. So, nag-usap kaming dalawa ng philanthropist na yan because kaming dalawa yung tournament manager ng swimming. Sabi niya, okay, magkano po ibibigay natin, sir? Sabi ko, bigyan natin sila ng 20,000 Ay, per gold. malaki. Lalong ma-encourage sila, Yeah, no? 20,000 per Oo. gold. Eh, kung ilang beses siyang nagka-gold, pag-apat yan, makakatanggap siya ng 80,000. 80,000. Okay. Oo. So, ang usapan namin is maghati kami. Kasi tournament manager nga kami dala. So, okay, maghati, tigti 10,000 per gold. So, nakita namin na ang laki ng impact doon. Why? Yung mga bata, nagkukusa na mag-practice. Pati magulang, yung support. Kasi yung perang yon, makikita natin, parang pagtupad na rin ang kanilang pangarap. Yes, oo. Makakabili na sila ng cellphone, Yes, ng bike. yes, oo. Yes. Meron tayong isang sped athlete doon na talagang hanggang, ewan ko kung Guam ba yan o Dubai, nakarating siya. Nakalikom siya ng, I think, 200,000. Sped ito, athlete Opo. 200,000. Inipon niya lahat yung kanyang incentive kasi malalaki nga yung incentive namin. Nakabili siya ng tricycle para sa bata. Eh dating ang alam ko doon is parang basurero lang ating tatay niya na bike hanggang naging tricycle na. Yung Parang tri-bike, nag-document ito ng isang TV program. Opo. So nakita namin yung epekto noon. So at ang malaking epekto noon is we rank 9 before, umakyat siya ng rank 4 ang San Carlos. Ba. So, sabi ko, malaki pala yung epekto noon. At ang isang rason kasi, bakit ko ginawa yun, nakita ko kasi na may mga bata tayo, atleta natin, na mahirap talaga ang buhay. Opo. Wala talaga silang mapagkukunan. Example, idadagdag ko na rin yung boxing namin doon sa San Carlos. Nung nagpa-practice yan, sabi nung in charge din sa tournament manager na yon, sabi niya, ma'am, pwede bang magbigay tayo ng sapatos doon sa mga bata? Bakit? Wala sila kasing practice shoes. So, anong nakachinelas. Sabi, okay, puntahan ko yan at ako nang magbibigay. So, nung pinuntahan ko sila, siguro sa laking tuwa nila, parang nag-promise nga sila na mananalo sila. Camps R1AA sa Alaminos. Opo. So, I have watched the fight, tinignan ko yung fight, tapos talagang bawat suntok ayaw mong tignan. At kung ikaw ang nanay, tatay, ayaw mong tignan. Kasi, Talagang determinado. Yes, determined. Kaya lang, siguro, kasi unang year namin yun ng boxing, hindi siya nanalo. And what is heartbreaking doon, yung pagbaba ng bata, niyakap niya ako at nag-sorry. Sabi niya, para "Ma'am, may hindi po frustration. ako nanalo." Sabi niya ganon. Ngayon, noon, may mga incentive na kaming binibigay. Sa awa ko na rin sa bata, kahit hindi siya nanalo, binigay ko na yung incentive. Pero ayaw niyang tanggapin Sabi ko, no, pambili mo ng gamot mo, pambili mo ng pagkain mo, magpalakas ka. So, doon ko nakita na mas dapat i-push yung suporta para sa atleta for the cash incentive. Ayun. Kasi alam niyo po, banggitin ko na rin, nung nakikipaglaban yung bata, kanino bang pangalan yung tinatayo niya? Pangalan ng school, pangalan ng bayan. So, he's fighting for what? Ay pagkatapos ng laro. Sabi ko, nung nasaktan na yung bata, sino bang tumingin sa bata? Nung umuwi siya sa bahay at masakit ang katawan niya, mahirap ang buhay naman ito. Wala namang boxer na mayayaman. Yan yung after, after nun. Kaya hindi nila sinasabi na pinagmumukha kong pera yung mga bata. Kaya nagbibigay tayo ng cash incentive. At least hindi ako makukonsensya na after noon, meron siyang natanggap na pampalakas niya, pagkain niya, vitamins niya, panggamot niya, or pagtupad ng kanilang pangarap. Masama ba yun? So in short, yung proceed ng proyekto para doon, Para sa binanggit ninyo. Malinaw po yan. Okay. Nung ginawa, dinala natin sa San Carlos ngayon. Sa Pangwan. So, miniting ko yun, dahil nakuha ko yung ideyang yun, miniting ko ngayon ang ating mga GPTA. We had it in one restaurant. Sabi kong ganon, we are in Pangasinan. 1.
our aim is to be number 1. Yes, yes. Why number 1? Ang ganda ng facilities natin. Correct, correct. Tabi na natin. Bakit hindi pa tayo mananalo? So, nakita ko itong strategy. Sa San Carlos, may team management, meron silang incentive na ganito, kaya umakyat yan ng mataas. Bakit hindi natin gawin dito? Total naman, anak nyo ang magbe-benefit. So, nung una, isip-isip, fun run sana, t-shirt, fun run. Sabi ko, ayoko ng fun run, baka madisgrasya itong mga bata, mahirap. So, t-shirt na. So, may programa tayong aksyong pangkalikasan. Okay, kaya pumasok yung tumbler. Ayun. Okay. So, ang proceeds nun, this is 200 pesos. Yung 100 pesos, pupunta doon sa suporta para sa atleta. Ng Pangasinan 1, ha? Hindi Region 1. Pangasinan 1 po. Tapos yung 100 is the cost of the tumbler. Kasama na yung tatak. Ayun. Okay. So, we get the support of our GPT. Sila ang nag-ikot-ikot yan sa mga schools. So pag bumili ka, yung gamit mo, magagamit mo naman, plus nakatulong ka pa. Nakatulong ka Ayun, pa. yun yung para alam ng ating mga Yeah. kababayan, para makatulong doon sa magandang programa Yeah, kasi para ang sa atleta. tinutulungan mo, yung anak mo. Yes, Okay. yes. Anak ng magulang, of course, anak ng teacher, kasi second parent na yung mga teacher eh. So, what's wrong with that? Sabi ko nga gano'n. So, at yung pera na nalikom ay inirimit po sa humahawak yung SOCMOB namin. So, doon lahat ibinabato yung pera. Wala po akong hinawakan. Hindi po ako humawak ng pera. So, eventually, last June 30, dahil hindi natuloy yung R1AA, mas gusto na namin i-release, no? Pandemic eh. So, inirelease po namin ng June 30 at nagkaroon tayo ng memorandum of agreement na dapat yung perang yun ay gagastusin nila sa sports din. Okay. Binaba na natin sa GPT-8 at saka PSDS, bahala na sila doon. Kung saan nila gagamitin, may usapan tayo na sports eh. Di gagamitin din nila sa sports. Nandun yung pera sa kanila. Okay. Ngayon, kung meron silang paggagamitan na iba, dapat magkakaroon din sila ng resolution. Correct. Okay. Saan ba nila gagamitin? Kasi naging public funds na yon dahil nilikom po natin yon. So, malinaw po ibinalik po natin last June 30. Okay. Sa ibang issue, Madam Sheila, patungkol naman dito sa flash drive, ano? Dahil ito yung isa sa mga mainit na issue sa ika nga. So, bakit po tayo bibili ng flash drive, Madam Sheila? Ito yung paring Dennis, nung mga nakaraan bago, yung mga pinag-iisipan pa lang kung ano ang magiging solusyon sa edukasyon. Yun, kasi Ayan naisip itong kasi flash yung unang drive. issue, yun yung Modular. R1AA. Oo. Ngayon, yung tinatanong ni paring Dennis, kasi nasa new normal na tayo, itong bagong sistema ng edukasyon, yun yung pumasok yung flash drive na yan. Flash drive issue, Ma'am Sheila. Okay, ganito yan, ano. In this time of the new normal, ano ba dapat ang gagamitin? When we have the offline and online, kahit mag-download ka ng digital files, you will need flash drive. Nakapaloob sa DepEd Order number 10, I think the cash allowance of teachers. Ang cash allowance kasi ay ibinaba para gamitin ng mga teachers sa pagtuturo nila. They will use it for the instructional materials. And isa ito na kailangan nila ngayon, in the new normal, yung flash drive. Okay. Ang tanong nila, bakit mahal? Ang flash drive, iba-iba ang presyo niyan. Pag mababa ang gig, Mas mura. mababa rin. Depende rin sa klase. Tama. May mga klase tayo na pag sinaksak mo yan, uminit, wala na. At saka meron po yung klase na madaling basahin ng computer. Yun yung mga bagong mga high-end ngayon. Oo. Yes, okay. Pag titignan mo sa Lazada yan at sa Shopee, iba-iba yan. May presyong 2,000, may presyong 200. So titignan mo talaga ang nire-recommend namin because ito po para malaman ninyo sa Pangasinan 1 po, pag upo ko na lang, pinag-usapan na namin yung digitization. Tama. Para yung mga teachers, hindi pa ulit-ulit na nagsusulat. Yes, yes. Bakit hindi na? Kayo, nagko-computer na kayo. Yun, isaksak mo. Isaksak mo lang. Kahit saan ka mapunta, hawak mo lang isa. Parang dala mo ng buong cabinet na libro. Yes, yes. So, in-start na natin ang digitization. Ang punto doon is,
they will use the flash drive for this new normal na pagtuturo. Ngayon, ang nire-recommend namin is yung mataas na gig. Kasi ang ginagawa namin ngayon is puro video lessons. May printed tayo na ibibigay sa mga magulang. Pero paano nila ituturo ng mga magulang yung printed, much more pag ang magulang ay hindi naman nakapag-aral ng ganong kataas. So, sinusuportahan natin ito ng mga video lessons. O, ngayon, kung mababa yung gig mo, baka puno ka agad yan, hindi mo na mag-aral. Okay, so ang issue kasi na nakakibat dyan, madam, ito talagang diretsahan na itong mga tanong natin dahil para masagot naman po ninyo, yung mga flash drive na yan, sinasabi na kayo din ang bumibili, kayo din parang supplier. Parang ganun. Yun yung binabato nilang issue, madam. Pero nabanggit nyo kanina na tinitingnan nyo naman yung bababang presyo sa mga pwedeng pagbilhan, yung sa online, ma'am. So, how will you react on that? Nagpalabas tayo ng division memo tungkol diyan. Kasi alam mo, nagmula nang umupo ako, parang binabantayan lahat ng kilos ko eh. Siya So, rin ang nagsusupply niya. ganyan, parang lahat ng gagawin mo, meron kaakibat na bibigyan nila ng mali siya. So, alam ko na yan na mangyayari yan. So, nagpalabas tayo ng memo that they could buy anywhere. Ayun. Malinaw yan, may memo tayo Division Memo 175. No, of course not. Hindi. Nagpalabas tayo ng memo na ito pwede nyong bilhin kahit saan. Okay. Okay, ang co-op na na-establish na recently lang ng ating DO ay merong app, parang Lazada. Makikita mo lahat doon, yung mga binibentang klaseng flash drive, including that of the 128 gig. So, kung sasabihin nila ako ang supplier, wala naman kami sa pamilya namin na negosyong ganyan. Ayun, Ang alam kong negosyo ng pamilya namin ay gasolinahan at mga hotels. So, paano nila sasabihin na ako ang supplier? When maraming supplier po niyan. So, At may memo naman na they can yes. Correct. Malinaw po yun kasi bakit hindi nila po binabanggit yun na may memo? Malinaw din. Kaya sabi ko, kung sino yung namimilit, iharap nila. Baka naman, kinukote lang ako para siraan. Kaya napakadaling ang manira. Kaya sabi ko, pag meron tayong mga ganon, mga teachers, pwede bang message nyo ako? Picturean nyo. Yung taong nagsasabi, din harapin natin. Ito bang mga flash drive, madam, meron ng laman bago ibigay sa mga guro? Okay, ganito. Pag bibili ka ba ng flash drive na bago, may laman? Wala. Wala. Kasi pag may laman yun, luma na yun. Okay. So, wala pong laman yan nung binili. Kaya lang, nahihirapan ang ating mga teachers na mag-download na mga naka-upload na mga video. So, ang ginagawa natin, para naman hindi tayo ma-issue ulit, ang school ay magre-request sa ating SDO na palagyan, kasi nagda-download po kami, Opo. palagyan na ng laman. Kasi ang trabaho natin is to assist our teachers para mas maging madali yung pamumuhay nila ngayon. Kasi hirap mang gumalaw, lockdown dito. Bakit hindi natin ibibigay yung Pangangailangan. yung pangangailangan nila? We give them the assistance. So, sumusulat yan, ma'am, pwede bang palagyan ang yung mga na-download na ng ating CID. So, yun ang pinapalagyan natin ngayon. If they do not like also because they have their own at nagda-download sila, so be it. Kasi mada-download mo naman anywhere yan eh. Pero yung walang kakayahan, bakit hindi natin ibigay yung assistance na yan? Ayun, okay. So, ito nililinaw nyo, ma'am, na choice nila kung pumili ng mas mataas na memory, Yeah. mas mahal na presyo. Yes. Choice nila. Kung gusto nila yung maliit na 10, that could be fine. Kasi sabi ko nga, our teachers, our school heads are in their right mind and in their right age. So, pipili sila kung ano yung naaangkop sa kanila. If they think, ganito na lang, natin, we are just giving them their options. Options po nila yan. Mababa or yung dati ko na, that is their option. Nasa kanila yun. Choice nila yan. Choice nila yan. Okay, uminit na, paring Errol, paring Dennis, At, yung ating mga katanungan. Maraming message dito pero puro mga panangaro. Support and greetings. Maya babasahin po Siguro natin ito. nabibigyan linaw na ni Madam yung mga issue. Marami pa po sa aming pagbabalik. Diyan lang po kayo. Mga mensahe, paring Dennis. Ito, basahin mo muna. Hindi, ito kasi question itong mga nandito Question din yung mga nandito. So mamaya na lang sasagutin ni Ma'am Sheila yan. Minsanan. Isa yan. Okay, sa pagbabalik natin, makalipas po na lamang ng ilang paalala. Saray ang putang-putang Iran issue.
Nagagawa manlapod luyag tayon Pangasinan. Yaanggat interon bansa. Amintan pantutungtungan. Ed saray issue. Ed balita issue. Ed balita. Lunes yaanggat Biyernes. Alas 7:30 yaanggat alas 9. Ed kabwasan. Saray issue. Ed balita. Jad Radyo Pangasinan 95.3 FM. Kantanong Kantalo! Alas 8 na kapaborito, programang Saray Issue at Balita la. Aba kapaborito, COVID-19 update muna tayo ngayong oras na ito ha. Ilan ang kabuuang bilang ng COVID-19 active cases sa Pilipinas noong September 11, 4 p.m.? Ilan ang kabuuang bilang ng COVID-19 active cases sa Pilipinas noong September 11, 4 p.m.? Para magkaroon ng pagkakataong manalo sa ating Kantanong Kantaload at manalo ng 100 pesos load, itype lamang ang iyong buong pangalan, space, tirahan, space, ang iyong sagot, at isend sa 0956-793-2239. 0956-793-2239. Kantanong Kantaload! Radyo Pangasinan, paborito! Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Paulit-ulit na gastos sa iyong sasakyan, pero di pa rin satisfied? Tara na at gawing gwapo ang iyong auto! RM Paran Auto Care Center. RM Paran Auto Care Center. They offer services like collision repair, Body repaint. auto body restoration. And they also accept insurance claims. Visit them at Barangay San Miguel Calasiao, Pangasinan, in front of Pure Gold Calasiao, beside Kitty Bar. Or you may check their Facebook page at www.facebook.com/rmparan-autocare. Or simply contact them at 0925-812-2424. Para sa serbisyong garantisado, RM Paran Auto Care Center. RM Paran Auto Care Center. Ang iyong auto, RM Paran Auto Care Center. RM Paran Auto Care Center is owned and managed by Mr. Reggie Paran. This is the sound of the Gulf Waves. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Radio Pangasinan, 95.3 FM. Transmitting in high definition. Saray ang putang-putang Iran issue. Nagagawa manlapod luyag tayon Pangasinan. Yaanggat interon bansa. Amintan pantutungtungan. Ed saray issue. Ed balita issue. Ed balita. Lunes yaanggat Biyernes. Alas 7:30 yaanggat alas 9. Ed kabwasan. Saray issue. Ed balita. Jad Radyo Pangasinan 95.3 FM. Oras alas 8:02 na kabuwasan, pangipatuloy na programang Saray Issue at Balita. Kaplasanin na wadya si Madam Sheila Premisias sa SDS na pangwan. Pinabatan ni aratay question yun. Wala rin question awa. Mantex kilapat at 0946-503-6465. Yung, o din may sige. 0939-100-9931 o 0945-491-1543. Yung mga nakaantabay sa ating Facebook Live, napakarami. Maraming salamat po. At kung iisa-isahin natin ito, eto meron sa Balogo Elementary School, Hermina Fernandez, Mira Gracia Zorilla, Orbistondo. Meron sa Bani, meron sa mga Taram, Malasiki National High School, good morning. At ito, Mapandan. Yan, si Ma'am Elena Gonzales, dyan naman sa may Burgos. Malayo ito. Western Pangasinan. Dyan po sa may Galarin National High School, good morning. Mabulitak, Malasiki.
sa may Durongan, mga tarama. Malasiki uli ito, napakarami pa. Nauubusan tayo ng oras ito. Sige. Sige, itong question ng isang listener natin mula sa ikon natin. Mula sa 0936-2572. Good morning mga idol. Pakitanong kay SDA sila kung totoo ba na pinapakialaman niya yung MOAE. Bawat paralan ng pang-1 from Danilo Abangtao ng Sual, Pangasinan. Ang ibig sabihin ng MOE ay Maintenance and Other Operating Expenses. Ma'am Sheila, ano po ang masasabi natin dito? Ang MOE po ay public funds. Tama, public funds. Hindi po yung personal na pera. At ang trabaho ng superintendent, according sa batas ng RA 9155, ay titignan kung paano ginagastos ng mga schools ang MOOE and other funds na kaakibat para sa edukasyon. Now, ganito, siguro kaya iniinda nitong mga ibang school heads natin na ang akala nila ay pinapakialaman ko. It's because nagkaroon po tayo ng pagbabago sa mga forms, yung signatory sa mga forms. Ito yung PO at PR. Dati kasi, ang ginagawa nila, sila ang pumipirma. Okay, parang wala nang check and balance. Nag-request sila, i-approve nila. So, parang mali. So, sometime January ata, kasi dumating ako ng September, doon ko lang napansin na wala akong pinipirmahang PO. Well, in fact, sa San Carlos, ay pinipirmahan ko yan. Tinitingnan namin kung ano yung binibili nila, nakaangkla ba yan sa ano. Tapos, ina-approvean ko yung PO, tinitingnan namin, dito, hindi po ako pumipirma. Sabi nung accountant namin, it's the school heads. I think that's wrong, sabi kong gano'n. Basahin nyo yung signing authorities na DepEd Order number 67, Series 2016, kung saan ang pipirma po dyan ay superintendent. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, pag pipirma ka ba, hindi mo babasahin? So, ibig sabihin, bago nyo pirmahan, nire-review nyo muna kung saan gagamitin. Of course. Kung naaayon, may nakikita tayong pang-aabuso, like overprice. Like for example, ito ay month ng brigada, tapos magcha-charge ka ng maraming notebook sa bata, alam mo naman, during that time, ito ay mga bigay. Okay, bakit meron charge ito sa MOE? So, magtataka ka. Meron po kasi tayong naririnig, but we have to validate kung totoo po yun. Kasi madali namang manira. Ang importante kasi, i-validate mo muna bago ka mag-akusa. So, tinitingnan natin. Ang naririnig natin kasi, may mga school heads tayo na bumibili ng resibo, 12%, pero walang goods. Picture kung sila kung saan. Resibo lang. Or may double charging. Fundraising po siya, pero sinacharge ulit sa MOE. Okay, kaya tinitingnan natin lahat yan. Or, ito ay binigay ng PTA, ay ng CEF or galing PTA, ito na naman ay sinacharge nila. So, kaya nga kinukuha natin yung CEF funds, yung nakalista sa CEF funds, binabangga natin sa MOE nila, plus yung PTA funds, kaya nagkaroon tayo ng e-transparency board na kailangan nilang i-upload dun lahat. Uulitin ko, ang MOE po ay public funds. Para sa bata yan at para sa teachers natin yan. So, maintenance in the sense that i-maintain mo yung facilities, yung pag-aari ng gobyerno. Kung ang school mo, ang laki ng MOE niya, 100,000. Tapos makikita mo, hindi naman naaayos yung eskwela niya. Sana punta yung MOE niya. Pero naubos yung MOE. Oo, kasi ganito, nung nasa San Carlos ako, pinag-aralan namin, magkaroon kami ng study on how the school heads spend their MOE. May lumabas sa graph na merong school na sunod-sunod, puro repair ang ginawa. So, sunod-sunod yan, ilang buwan. 80% ay napunta sa MOE. Parang wala nang focus sa bata, puro na lang repair. So, tinignan natin yung school, kailangan natin i-validate. Siguro maganda na yung school nito. Nung pagtingin namin, sira-sira naman ang mga bintana. So, yung notion na yung binibili ng school head na pang-repair, ay ang extension na ang repair sa bahay. So, sabi ko, bakit nasaan na yung napunta? Kung sunod-sunod yan, bakit sira-sira itong mga ito? So, may mga naririnig kasi tayo ng mga ganyan, kaya ulitin ko, kailangan nating i-validate.
meron din tayo naririnig na, yun nga, dino-double charge. Kaya yun ay inimbestigahan na natin. Ang daming kasi nung pagka didinggin mo yung mga reklamo, parang sa'yo lahat yung bagsak, ikaw ang nakikinabang. Pero sa nakikita ko, sa explanation ni Madam, hindi kayong mga taong ito ang galit at gumagawa ng, dahil na-unearth mo, natitignan mo. That's the point. Yung mga anomalya, parang ganun. Kasi ganito yun, sa bawat gawa mo ng tama, may masasagasaan ka rin na gumagawa ng mali. Ayun, yun. Ayun. Actually, lahat. Nakikita natin, because of tayo kasi yung superintendent na hands-on, tinitignan natin, kasi yun ang trabaho natin, kung paano nila ginagastos ng tama yung MOOE. Kaya baka nasasagasaan mo na sila. Yun ang punto doon, kasi talagang pag-aaralan namin. Kasi nung dumating ako, ang nangyari kasi, may nakita ako na for the period of 9 months, ang travel ng mga school heads, o sa schools na yon, hindi ko alam kung umabot ng 23 million. Travel alone. Kaya tayo nag-create ng sub-offices para imbis na yung school head na 700 sila, punta ng DO, naging 33 na lang na pumupuntang nakikipag-transact. Bakit isa-isa kayong pumupunta? Bakit hindi na lang isang liaison officer na ginagawa namin sa region? Para yun na lang gastusan. Para yun na lang ang gastusan. Tama. So, ang laking savings po yun, parang 80 to 90% ng usual na ginagastos nilang pampunta ng DO ay napunta sa bata. Are you saying, Madam, na nangyari yan before you came? Yes. Ay, Kaya nga nagkaroon tayo ng data. Nagkaroon tayo ng data, kaya tayo umaksyon na ito ang gawin. Siguro, ang point doon, nawili silang labas ng labas. Sabi ko nga, ang focus natin ay sa school. Why? Parang kayo, sa bahay, pag walang magulang, anong nangyayari sa mga anak? Wata nila Nakakagulo, di ba? Kaya kailangan, ang mga school head ay nakafocus sa school. Hindi sila magle-liaison papuntang DO. So, doon sila, tingnan nila, alagaan nila yung mga bata, tingnan nila yung ginagawa ng mga guro nila, at ayusin ang mga dapat ayusin doon. Kasi isa sa linya ng panunumpa ng kawani ng gobyerno, ay alagaan yung mga facilities doon, gamitin ng tama yung pera. So, yun po ang ginagawa ko. Trabaho ko po yun So, yun ang ginagabayan lang natin mga school heads. Nung nasilip niyo po itong may mga maling paggamit ng MOE, nakatipid ngayon yung mga school, Ma'am Sheila? Meron akong nakita na yung travel ng isang school from 28,000 monthly ay naging 800 pesos na lang. Okay. Hindi ba laking pera yon? Yung kabuuan, mas magagamit nila sa mas mainam, mas magandang programa, kasi paraan. Ang pera kasi, yung bulk ng MOE ay nakasentro sa bata. Okay. Pero nasisentro na sa pag-travel. Nasisentro na kung saan-saan. Do you think may personal din na paggamit sa MOE? Marami nga tayong naririnig na ganyan. Pero binavalidate natin. Kasi ang hirap naman, akusahan ka, kalabang ka, parang yung ginagawa sa akin. Kailangan natin i-validate. Okay. That's what we are doing now. So, yung sinasabi ng listener natin na pinapakialaman ko ang MOE, trabaho ko po iyon. At ulitin ko, that is a public fund. May nabanggit kayo kaninang order yung ang signatory at ang magre-review ay kayo. Opo. Matagal na po ba yun, ma'am? 2016 pa po yun. Okay. At hindi po naipatupad. Ayan, malinaw. Kaya itong, nung in-implement natin, medyo umaray. Akala nila, nakikialam po ako. At meron pong tayong memo galing sa taas, sa central office, reiterating this, na ako dapat ang pumirma. Okay. So, hindi ko na pwedeng i-delegate. Kasi i-delegate ko sana sa supervisor. Kasi sa dami ba naman ang pipirmahan para mas mabilis sana. Mas mabilis kasi remember, we have this Republic Act also, the Ease of Doing Business Act, na dapat mabilis lahat ang transaksyon. But I cannot do that sa dami. So, maintindihan nila. Pero meron tayong ginawa para mas maintindihan ng nakikinig na doon pa lang sa PR, ino-online na nila, pwede na naming aprubahan kasi may team na ako ng tao na tumitingin sa kanilang request. Pag okay siya, pasok siya sa bagong guidelines, i-approve na rin namin online. So, hindi na nila kailangan antayin yung pirma ko. Kasi approve na digital. Kasi ipapadala na, okay, pwede na kayong bumili. Okay, susunod na yung papeles. Saka ko lang pipirmahan pag nakita namin na tama
na naaayon sa bagong DepEd order yung paggamit nila ng MOOE. Yun, malinaw 2016 pa yung order na yan. Yes, Pero 2016. ngayon lang nagkaroon ng ngipin pag upo ni ma'am dito sa Pangwan, kaya umaray. Malinaw yan, malinaw. Okay, ang dami pang mga concern dito na dapat ito yung mga ibinabato isingit nila. ko lang ito. Sige. Amitis Lea de la Cruz. Di ko masyado kilala pero alam ko magandang pamamalakad ni Ma'am Sheila kasi galing yan dito sa San Carlos at maraming nagawa si Ma'am. Galing sa San kay Miss Carlos de la Cruz. naman. Ito, i-issue uli. Ito matinding issue to. Ito, tanungin na natin lahat na nandito na rin lang Sige. si Madam. Sabi nga namin, walang mga issue na hindi natin tatanungin, lalo na itong mga binabatong issue na meron daw ceiling of items, yung mga non-eligible teachers dyan sa Pangwan. Yun muna, yung dalawang yun. Ano ito, Madam? How true is this? Na may mga Selling, nagaganap na pagbibenta ng items. Okay, umpisa natin sa mga senior high school non-eligibles. Okay, allowed po yan. Mag-hire tayo ng mga senior high school non-eligibles. 2016, I think, nag-start po yan. Noong inuumpisan po itong K-12. Okay. So, ang nangyari, may mga na-hire na non-eligible, pero may provision doon na bibigyan sila ng 5 taon. Okay. Pero meron ding nasa batas na pag merong qualified, eligible, ay pwede silang palitan. Okay. Ako na superintendent, ay pumipirma ng appointment. Kasi kung sasabihin nila, nakakontrata sila ng 5 taon, yun ang panlaban ng mga non-eligibles. If they are in contract within 5 years, bakit ko kailangan pumirma ng appointment nila? Kung may kontrata. Kung may kontrata sila. If that is binding for 5 years, why do I sign another contract or another appointment? If that is binding for 5 years. So, ang nangyayari po yan, every year po kasi, pinapublish yung kanilang item. So, ibig sabihin, pag pinablish mo yan, it is stated there na bakante yan. Kaya nga pinablish. Pag bakante yan, pinablish, dahil non-eligible sila, pwedeng mag-apply yung mga eligible. Okay. Ngayon, ang non-eligible, pwedeng i-attest ng civil service na ang appointment nila ay tama kung pipirma ang superintendent ng certification that there is no available qualified eligible. At kung sakaling mali yung sinasabi ko, ay pwede akong kasuhan ng administratibo o kriminal. So hindi ibig sabihin na matagal na sila diyan, 5 years of contract nandiyan na sila. Kami dapat pag may bakante hindi parang gano'n dahil may eligible. Oo, kasi kaya nga every year bakit pinapublish yung item nila? So at every year gumagawa sila ng appointment nila. Okay. So sabi ko, nung ibibigay na sa akin yung appointment, sandali. Hindi ako pipirma ng certification yan at i-a-appoint yan pag hindi ko nakita yung RQA at talagang walang qualified na eligible. Ayun. Ikaw, tanungin kita, kung may anak kang eligible at ang hinire ko ay non-eligible, anong sasabihin mo sa akin? Di ba? Siyempre. Anak mo eligible Ito non-eligible. Okay, kasi nga, yun yung panlaban mo eligibility mo so, sabi kong ganon, hindi ako pwedeng pumirma kung hindi ko nakita ang RQA, ang registry, na walang qualified eligible. So may batas pa, Meron pong proseso batas, pala. may proseso po yan. Nakita ko na meron. Kaya meron tayong mga natamaan na talagang hindi, ulitin ko, hindi ko sila tinanggal. Hindi ko lang sila ni-renew. Iba yung tinanggal sa ni-renew. So ibig niyong sabihin, 5 years yung nila. Binibigyan sila ng 5 years para renewable. At renewable every year. Kaya kung walang qualified eligible. Yung pag hindi ni-renew, may rason. May rason. Dahil may eligible. Ayun pala yun. Pero hindi yung parang pinersonal. Kasi I do not know these people. Hindi ko sila kilala. Tapos ganito po yun meron pa tayong, in my term, wala po tayong hinire na non-eligible kasi marami tayong qualified. Pero before, meron silang na-hire na non-eligible. So ito yung sinasagot natin ngayon. Pero meron pa tayong 150 non-eligibles na ni-renew natin. Kasi wala na ngang qualified. Kaya as early as October, mag-a-announce na kami na by next year, mababakante ito para yung mga interesadong eligible ay pwede na mag-apply. Alam nila na may 115 bakante na pwedeng magbakante sa March.
kung hindi sila makapasa. Pero Okay. alam ko yung pinoproteksyonan ng batas na yan kasi pagka pwede yung non-eligible, paano na yung mga eligible? Yun na nga, ba't pa tayo nagpapa-exam? Correct. So, hanggat wala pang eligible, pwede yung... Pwede sila. Pero pag Okay. mayroon, wala na tayong magagawa Ayun. doon. At saka because of this 150, meron din tayong ginagawa para sa kanila kasi ayaw din natin kasi nagserbisyo na sila sa atin. Meron tayong gabay sa pag-alalay, meron na tayong binuo na team na sila ay bibigyan ng coaching, virtual coaching, para sila ay makapasa. Ayun. Okay, gagawin natin po yun na tulong sa kanila na libre. So yun yung isang programa natin, gabay sa pag-alalay. ayan, ito, na-explain na mabuti ni Ma'am Sheila yung mga reklamo, yung mga itong selling of items, non-eligible pictures. Napaliwanag na. Hindi ko pa na-explain yung selling of Yung selling. Nga pala, no? Oo, nga pala. How about this selling? Kasi ang alam ko, kaya nga pumapasok yung mga eligible, baka doon na sinasabi na ibinebenta mo na yung item. Sino siguro ang mas bibili ng item? Yung eligible o yung non-eligible? Yung non-eligible, syempre. Kasi non-eligible So, Wala silang correct. Saan bibili? Yung eligibility nila kulang. Eligible bibili ba sila? Yun nga pala. yun. Okay, that's my point. Sino ang bibili? Yung non-eligible kasi wala siyang karapatan. Ito may karapatan ba't ka bibili? May armas kayo. Ito po yan So, ganito yon. May mga nababalitaan tayong selling of items. Siguro hindi lang dito sa Pangwan. Marami yan sa buong Pilipinas. Ang tanong, may ginawa ka bang paraan as superintendent para mapatunayan mo na ito ay hindi totoo? So, tatayo ka ng programa. Gagawa ka ng programa. Kasi pinag-aralan ko kasi when I went to San Carlos, meron din ako naririnig na ganyan. Pero again, we have to validate. Sa tatanungin mo naman yung mga applicants, meron ka bang binigay? Hindi naman sila aamin. So sabi ko, ba't di kayo mag-complain? Daldal kayo ng daldal. Wala naman kayong nilalabas. Sabi ko, mag-complain kayo. Kumbaga, wala silang formal complaint. Wala silang... Naririnig mo, kasi meron akong tinawag lang recently, kanino mo nalaman na may binibentang item? Sabi kong gano'n. Narinig ko lang, kanino mo nga narinig? Tapos, ikinwento mo. Anong naging basihan mo ng pagkwento mo? So, hearsay. Parang naniniwala ka. Dapat ikaw mismo ang magsabi na hindi totoo yan. Okay, ganito. So, San Carlos, may ginawa po ako, yung tinatawag na appointment day. Okay, in the appointment day, kasi napansin ko kasi, ang applicant, pag hawak niya ang folder at siyang makikipag-usap sa mga higher officials, baka doon magkakaroon ng bayaran. From the principal pataas, baka doon. Kasi hawak niya yung appointment niya, para siyang nagmamakaawag ng papapeta. Tinanggal ko po yun. Ang ginawa ko is, isang araw, nakaupo kami lahat, principal, AO, assistant, ako. Pipirma ng sabay-sabay. Ayun, para harapan. Harapan. Paano pa sila magbabayad? So wala nang ang nangyayari kasi diyan gapang-gapang system. May pasikot kuandat pasikot. At ako kasi ang policy ko sa buhay, hindi ako tumatanggap ng mga bisita sa bahay. Okay. So I do not entertain, especially mga teachers, kung sino-sino yan, kasi ayaw nating ma-implicate doon. So ginawa natin ang appointment day. So, ibig sabihin nun, on the day, is permado na yung appointment nila. Gago ka rin kung magbabayad ka. Diba? Nandyan ginawa natin yung prosesong yon. So, ang nakita ko lang kasi doon na medyo tumatagal. Kasi nung tinanong ko ang HR natin, saan tumatagal na parte? Doon po sa pagpapirma ng applicant sa principal. Okay. Tumatagal, umaabot kami ng 3 linggo. So, tinanggal ko yon. Ang principal dito pipirma sa harap ko. Yun. Nung nasa San Carlos po kayo, pinatupad niyo yan? Yes. Dito sa Pangwan, ma'am? Dinala ko ulit yon. Okay. Pero mas maganda ito. Nung dinala ko ito, mas mabilis. Yung mga nakapasa sa IQA, yung mga naka-70, yung isa kasing humihingi ng tulong sa atin, anak niya, hindi naman naka-70, kaya hindi ko talaga mapagbigyan yan. Pag hindi siya naka-70, ang passing 70. 70 dapat. Okay. Pag nasa 70 ka, ang ni-request namin sa ating mga applicants, i-prepare na nila yung papeles nila. Para diretso sa na. possible appointment at possible na substitute position. So, Okay. naghanda sila. Kasi ang ginagawa namin, tatawag kami ng Monday, dadalhin nila ng Thursday yung kanilang papeles, ipiprepare nila, and the following Monday will be appointment day. Ito iba sa Pangwan. Dahil pinaprepare na namin sila,
pagtawag na namin sa'yo, appointment day ka agad. Okay, so parang naging mas pinaikli nyo yung Pero time. pinaikli na naman namin, ganun ulit kabilis. Okay, alam niyo sa mga explanation ni Madam Sheila, lahat ng yung mga issue na ibinato sa kanya ito at kanyang sinasagot. Ito papunta na tayo doon sa mga talagang talagang sabi ko nga kanina, yung tanong natin talagang diretsahan. So sa lahat ng mga issue na ibinato sa iyo, Madam, ito na-explain mo ng maigi. Pero totoo po ba na may nagsampa ng kaso sa iyo sa ombudsman? How true is this? May nakikita ako mga post, nag-aantay lang tayo kung totoo. At may fact-finding nagagawa. So, antay na lang natin kung paano dadaan yung proseso ng batas. Pero, uulit-ulitin ko po, kahit balik-balik na din nyo, iisa lang yung sasabihin ko, kung ano yung ginawa ko ay base sa guidelines at base sa batas. Ayun. At ito pa, isa ma'am, ba't may ata resolution yung sangguniang panlalawigan na hinihiling na mailipat ka. Anong reaksyon mo dito, ma'am? Siyempre, kahit kayo siguro, you are from Pangasinan, at ang taga Pangasinan ka, siyempre masasaktan ka rin na ililipat ka. Ang tanong ko po sa anong kadahilanan, pero nirerespeto natin kung ano yung naisampa. Kasi minsan nga yung sa dami ng hindi naman so, marami. So nirerespeto mo naman. Nirerespeto ko po 'yon, pero sasagutin din po natin 'yon. Kung ano ba yung dahilan at bakit ganito po yung reaction po nila, iintindi, kagaya ng lagi ng sinasabi ko, iniintindi ko po lahat. Ginagawa natin ng magandang perspective ng lahat ng nangyayari. Sabi ko, lahat ng nangyayari, siguro may reason ng Lord bakit nangyari ang lahat. So ito katanungan din ma'am, ito tinatanong doon siguro ng ating mga nakapanig. Paano pa nakakapag-work, nakakapag-focus si Madam Sheila sa kabila ng mga ganitong issue sa kanya, itong resolution, di kaso, paano ma'am? Naaktuhan pa yung SDS ng Pangasinan. Alam ko na ang sagot ni ma'am. Yung focus. Meron siyang nasisira ba yung focus? Hashtag happy to serve. Happy to serve. Yung focus ma'am, napit nandun. Maganda yung pinasok mo yan. Kasi lagi kong sinasabi yan sa mga guro. In moment na napagod ka na, kasi meron kaming t-shirt na merong hawakan mo lang ito. Happy to serve. Sa dibdib. Sa dibdib. Kasi nandun yung happy to serve. Hawakan mo lang ito and you say happy to serve. Mawawala yun. Subukan nyo. Sabi ko nga sa kanila, subukan nyo. Ganito yun, on the lighter side of it. Paano tayo nakaka-focus? Yung focus, Kung nasa puso mo ang tumulong, nandito ka, makikita nila how passionate and committed you are. Hindi ka, diretso lang yung trabaho mo, dahil alam mo yung ginagawa mo. Dahil ito po yun, bago ako dumating, meron na akong plano for 3 years. We will only stay here for 3 years. 3 taon lang po ito. Ngayon, dahil sa bagong DepEd order, meron po kaming state na 3 taon. Pag alam mo ng definite na 3 taon ang stay mo, nakaplano ka na dapat. Year 1, year 2, year 3. So, meron na po akong plano. Kaya inayos natin ang infra, yung system sa mga procedures sa trabaho para maging mas mabilis. Kaya nga ISO na tayo sa division. Curriculum, inaayos natin. And then, pagdating natin on the 3rd year, planchado na lahat. So, paano tayo nakaka-focus? Siyempre, yung lagi ko pong sinasabi that during this time of pandemic, only selfless love can save us now. So, selfless love, yung pagmamahal. Pagmamahal mo sa bata, pagmamahal sa trabaho mo, at pagmamahal sa pinutulungan mo. Kung ang maiging, sasabihin kong sandata dito, that those who are working with me, ay nandyan sila na umaalalay din, gumagabay. Kaya sabi ko sa mga teachers, wag nyo akong alalahanin. Dahil, syempre, sa loob ng 2 taon, grabe ang paninira nila sa akin. Grabe, hindi ko na siya sinagot. I just prayed for them. So, paalam ko lang paring Errol, kasi para sa kalaman ng mga kababayan natin sa Pangasinan. Kung yung posisyon na yan, ma'am, yan ba galing sa taas yung appointment or sa local sa probinsya? Hindi naman. From assistant superintendent up, we are presidential appointment. Presidential. Okay. So walang say yung sa ang nag-appoint po sa amin. So walang ibang pwede na mag-request, magpaupo o magpatanggal. sa provincial level. Presidente po ang Presidente lang po. Ayun. Malinaw.
bago tayo mag-commercial, tapusin na natin tong issue na to. Oo, dahil, Dahil siguro, pagbalik natin, ano naman, yung mga ibang usapin naman. Eto ma'am, tapos na tayo sa Tumblr, flash drive ko, selling of items, ombudsman, resolution. Eto naman ma'am, yung sinasabing mga kortina, smart TV. dahil sa new normal na. Gagamitin yan kasi... kortina, smart TV. Yan yung mga ano ma'am, mga kortina, issue. beautification siguro. Okay, ganito yan, since nag-ISO tayo, we implement... ISO na? ISO na yung deal natin. Ang division with your what? Yes, in 50 days. In? 50 days. So, yun ang hindi alam. In 50 days, We are already ISO. na ikaw ang nandyan? Yes po. 50 days in office? Yes. Walang 50 days dalawang- lang yung walang- ISO duration. Walang dalawang buwan yun, ha? Dahil ikaw ang- Walang dalawang buwan po Oh. yun. Sa San Carlos, 88 days ata yung aming ISO sa DO. Yung ISO, para alam ng mga ordinaryong tao, yung ISO, yun yung para... International standard. Yes, na hindi maganda pa yung international. pamamalakad. Parang ganun. International Standardization Organization. Yes. At hindi po nabibili yan. Hindi po nabibili yan. So, doon sa San Carlos, ISO ng division, ISO pa lahat ng schools. The Okay. 75 schools. So, we did that in... so, bakit tayo nag-ISO? Meron na tayong system. Magkakaroon na rin audit trail dyan. So, mababawasan ng korupsyon. Ayun. Okay. So, yun ang ginawa natin na hindi di-delay yung mga papeles. May timelines tayo ng paggawa ng mga trabaho. Ngayon, nung dito sa pinalo natin sa DO, yung ISO, siyempre, pag nagpa-ISO ka, dapat bababa rin yan sa school. So, inuna natin yung DO, isinod natin yung schools. Nung isinod natin yung schools, meron tayong ginawang 5S. Yung aayusin mo lahat ng yung mga setup dun sa office at sa bababa na tayo sa schools. Ang nangyari po dyan, i-align natin ang ating mga schools. Nagkaroon tayo ng housekeeping guidelines. Nagkaroon din tayo ng housekeeping guidelines sa schools. So, ibig sabihin, ano ba ang dapat tignan, dapat makita sa isang classroom setting? Ganito pa ang nakita ko kasi nung ginawa yung housekeeping guidelines ng ating mga district supervisors at ating mga principal, may mga principal tayo na gumawa at inayos yung standard na makikita sa isang classroom. Alon, ganun, hindi yung iba-ibang nakikita. Naka-base yan sa National Educational Facilities Manual, year 2010. So matagal na rin yung basihan. Matagal yun. Tingnan ninyo ang nangyari sa mga schools. Bakit iba-iba yung kulay ng mga classroom? May pink, may yellow. Tapos Hindi tatanungin uniform, mo, short. tatanungin mo, bakit mo pinintura ng pink? Kasi paborito ko si Hello Kitty. Bakit kulay Tapos yung mga kurtina nila, Peppa Pig, mga ganyan, para makikita mong ganon. So nag-set sila ng standard, yung committee on the housekeeping guidelines, na ito ang magiging standard. Ipinresent ito sa principals, marami cluster heads, principals, at ipinakita. And I believe, inapprovean nila. Kasi pinakita, wala namang violent reaction noon. Pero ang malinaw na sinabi ko doon, pag hindi walang budget, at hindi kakayanin, yung kung ano yung existing muna, yun muna. But we know that this is the standard. Okay? Kasi hindi natin pwedeng ipilit. So, ang ginawa namin, ang Brigada Eskwela, imbis na 2 weeks, ginawa nating year-round. Kasi meron naman talagang programa ang DepEd na ang Brigada, hindi na 2 weeks, year-round na yan. Hindi lang pang-umpisa ng eskwela. Ngayon, tutulong na ngayon yung mga parents para doon sa makita nila na yung classroom ay talagang naayon. Anong unang ginawa natin? Ang mga teachers, sa loob ng 20 taon, yung mga gamit nila, inipon nila doon. So, makikita mo, siksik yung classroom nila. In times of earthquake, at nag-earthquake yan, at sa dami ng gamit nila dyan, paano makakalabas yung mga bata? Peligro. Biligro yun, di ba? So, one ng ISO at yung quality management system, yung managing risk reduction. So, tinanggal natin yung mga yun, ilanis natin yan. Isa pa, nagkaroon nga nung yung faulty electrical wiring. Pag hindi namin pinatanggal yung mga Manila paper kung ilang taon na yan, sunog yung buong classroom. Oo, kasi dahil natanggal na yon, yung electrical wiring,
umano lang dito, hindi siya kumalat. Naanuan ka agad. So ito po yung gusto kong ipakita why we did that. At nagpapasalamat ako sa mga ibang mayors natin kasi nag-ikot tayo. They appreciated. Kasi ang mangyari doon is ginawa nating safe, secured at sanitized ang ating mga schools. Ayun. Nilinis natin. Ayun. Inayos natin yung mga kulay kasi ito naman yung nakapasaad sa kanilang manual. Na 20 kasi bakit ang DepEd ba pag gumawa ng building ngayong taon yellow, next year pink, next year hindi. Isa lang. Kailangan Isa lang unified. po yan. Hindi mo dapat gagalawin kasi that is not your private property. It is a public Government. property. Kung ano yung nakaloob sa manual, ay susundin mo. Hindi porke favorite color ni Sir o ni Madam yung That's right. Kaya hindi porque favorite color mo, ang pink, Alam mo, ay pipinturahan mo ng pink. Parang RJ, parang Dennis, yung mga binabanggit kasi ni Ma'am Sheila, ito yung mga nakapaloob noon pa. Yeah. Parang nanibago lang yata nung pinatupad na. Oo. Bago tayo mag-commercial, isang issue na lang ang itatanong natin kay Ma'am. Para masagot na once and for all. Ito pong issue sa solicitation po through Bayanihan ni Juan. Okay. At magkano po ang pera na pinag-uusapan dito, Okay. Ma'am? Okay, ganito yun March 16 naka-lockdown. Tama, opo. Nabigla tayo lahat. Anong ginawa natin? Nagtago tayo sa mga bahay natin, right? Nang 3 buwan. Kayo. Ay, nang matagal-tagal. In the first, second day, may mga nakita akong mga guro. Abay, lumabas sila. At nag-a-assist sila. Yung isa, nag-deliver ng bigas. Tapos, isinakay niyo isang tao. Sabi ko, these teachers are doing this. Asaan ako? Being leader. Nagtago ako. Di ba nakakahiya yun? Ikaw yung pinaka-head. Saan ka? Ito yung anak mo lumalabas. Tumutulong. Samantala ikaw, nandun lang. Walang ginagawa. Wala akong ginagawa, nakahiga. So parang medyo nakonsensya ata ako doon. So I called all the different presidents of the organization. Sabi ko, why don't we help our frontliners first? Okay, paano natin gagawin? So nag-meeting kami, nag-isip nga, may GCash, may ganyan. At may sinabi isang president, bakit hindi na lang gawin yung bayanihan sa schools na lang, kanya-kanya na lang. Oh, that's good, kasi ayaw ko namang magpakpak sa kung saan-saan. Ano mo ililid yung pagpak? Hindi ka nga ECQ nga. So, nagkaroon kami ng bayanihan na kanya-kanyang school. Sila ang magmamanage ng kanilang bayanihan. Pero ginaguide natin sila kung sino yung tutulungan nila. Una, frontliners. Kasi sila yung kawawa. Kaya, alam mo sa DO, yung mga vitamins na hindi namin nagamit, dinala namin sa Region 1. Yung mga nurses natin, binigay natin doon. Tinuruan natin na gumawa ng face shield at face mask, dinonate natin sa mga iba't ibang hospital buong Pangasinan. Inikot natin yan, naggawa-gawa yung mga nurse, ganyan. At nagbigay tayo ng mga pakain sa mga frontliners. So, ginaid natin sila doon. Ulitin ko, from the word bayanihan, di ba kusang loob yan? Opo. Tama. Huwag ka na magkipagbayanihan kung magkukomplain ka. Ang problema, ang nakikita ko na gumagawa ng issue, yung hindi nagbigay. Siya pa yung... Kasi ganito, yung hindi gumawa ng bayanihan, parang sa school yan, sino ang unang nagko-complain sa mga magulang? Yung hindi Yung mga hindi umaattend ng sa meeting. Kasi hindi nila nakuha o hindi nila naintindihan. So napaka-importante yung makinig ka, alamin mo, bago ka magsalita. Okay. So, iba-iba yan bayanihan, so frontliners, that's one. Second, yung adopt a family, help a community. Kasi alam mo, nakita natin, para bang, dire-diretso na naman, para bang, okay ba nabigay tayo ng bigay? Parang hindi na natin sila tinuturuan. So, ang nilunsad natin na magtrabaho, yung mga tao, like for example, imbis na ako maglalaba, magtalaba ka na lang. Okay? Yun ay tulong mo na. Hindi mo siya binigay, nakatulong din siya sa'yo. Pinagtrabahuan. Tinutulungan kasi ang trabaho ng teachers is to educate the community. So yun ang ginawa natin, educate natin ang community. Third is yung Teacher Mo, Hero Mo program. Ito yung ang mga teachers ay bibisitahin yung kanilang mga estudyante. Okay. Ito ang mas nakakaano sa mga teachers natin. Nung binisita nila ang mga estudyante nila, nagbigay na rin sila ng pagkain. Ang babait ng mga teachers natin. Kaya tinawag namin silang hero. Okay. Tapos itong matindi yung pagtatanim.
Nakita nyo, siguro ang post ng mga teachers natin, ngayon, malalaki ng bunga, ang dami na, at maraming nagbe-benefit. Sabi ko kasi, if continuously, ang ibibigay natin ay dilata, mga dilata noodles, kasi di ba, usually the relief, Minsan lang ano ba ang panlaban natin ngayon in times of pandemic? Yung katawan mo, yung immune system mo, palakasin. Pero ang pinapakain natin ay dilata, sardinas. So, in-educate din natin ulit yung mga community through our teachers. Magtanim tayo. Alam mo bang, kami pa ang nagpuputol ng malunggay at ibibigay namin sa community. Kami pa ang nagbibigay ng seedlings para itanim ng mga magulang. Yung ginagawa niyo, part ng DepEd with your watch para makatulong naman sa paglaban sa pandemya. Okay, kasi ganito, ang trabaho ng superintendent when it comes to disaster ay pakalmahin. Mayroon din Nasasako, yes. Ang DepEd, hindi lang pagtuturo. Sa DRRM, sa disaster yan. Hawak mo itong organization na ito. Ano ang trabaho mo? Pakalmahin yung mga tao in terms of disaster and normalize the situation. How will we normalize? Nagkaroon tayo ng mga suggested activities. Pagkakaabala ng ating mga guro. So anong nangyari? Hindi na sila natatakot at bigla na shift yung kanilang attention doon sa mga suggested activities na pinagawa natin. Pagtatanim and everything, tingnan mo, naging kalmado sila lahat. At anong nangyari? Naging positibo yung pananaw nila kahit meron tayong pandemya na kinakaharap. Okay. Ito po, yung 28 million na Yun, na-raise ipapala po sana. ay hindi po pera na binigay sa DO. Yung binibigay nila ay nire-record lang namin. So nandyan yan? Hindi. Yung, like for example, yung kayo lang ang tagalista. Tagalista. Kasi dapat i-account din. So like for example, itong school na ito, bumili sila ng worth 5,000 na pang-relief nila. I-report lang nila. Pero nasa kanilang pera. Walang inawakan. I-report lang. Ang parang nila yung total lang. Recording. Parang sa basketball, ang papel nyo scorer. Yes, scorer. Tagalista lang. Tagalista ng Pero score. wala kaming hinawakang pera. Ayun. Okay. Tuloy-tuloy na o commercial pa tayo? Mag-commercial muna tayo. Saglit lang mamaya, yan. mamaya yung mga programa ng Yun. naman ang ating tatalakayan. Sa aming pagbabalik, makalipas lang po ng ilang palala. Saray ang putaputang Iran issue. Nagagawa manlapod luyag tayon Pangasinan. Yaanggat interon bansa. Amintan pantutungtungan. Ed saray issue. Ed balita issue. Ed balita. Lunes yaanggat Biyernes. Alas 7:30 yaanggat alas 9. Ed kabosan. Saray issue. Ed balita. Jad Radyo Pangasinan 95.3 FM. Kantanong Kantalong! Alas 8 na kapaborito, programang Saray Issue at Balita la. Aba kapaborito, COVID-19 update muna tayo ngayong oras na ito ha. Ilan ang kabuuang bilang ng COVID-19 active cases sa Pilipinas noong September 11, 4 p.m.? Ilan ang kabuuang bilang ng COVID-19 active cases sa Pilipinas noong September 11, 4 p.m.? Para magkaroon ng pagkakataong manalo sa ating Kantanong Kantaload at manalo ng 100 pesos load, itype lamang ang iyong buong pangalan, space, tirahan, space, ang iyong sagot, at isend sa 0956-793-2239 0956-793-2239 Kantanong Kantaload! Radyo Pangasinan, paborito! Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Broadcasting from the bangus capital of the world, Dagupan City. Ito ang Radyo Pangasinan 95.3 FM. Transmitting in high definition.
Saray ang putaputang iran issue. Nagagawa man lapod luyag tayon Pangasinan. Yaanggat interon bansa. Amintan pantutungtungan. At saray issue. At balita issue. At balita. Lunes yaanggat Biyernes. Alas 7:30. Yaanggat alas 9. At kabwasan. Saray issue. At balita. Jad Radyo Pangasinan 95.3 FM. Okay, magbabalik po tayo mga kaibigan. Oras po natin alas 8:44 at nandito pa rin si Madam Sheila ng Pangwan. At syempre kami pa rin po ang inyong mga kasama. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Timog ti Pangasinan, Dennis Muhares. At RJ Jimenez. Alam niyo yung mga issue. May nag-text ata, paring Errol, yung binasa mo, yung nandyan, pakibasa mo lang. Ang sabi niya dito, Oo. good morning po. Very clear explanation, Ma'am Sheila. Even a child can easily understand. Ang hindi nakakaunawa ay ang taong ayaw talagang unawaan. But then, the truth will always prevail. The Bible says in John 8:32, and ye shall not know the truth, and the truth shall make you free. Napakagandang adhikain nyo sa ating division. Ipagpatuloy nyo po ito at we strongly believe na naniniwala, naniniwala pa, na mapapabilib ang mga dating walang bilib sa inyo. Pag nakita nila ang resulta ng inyong kasipagan, kagalingan, at pangunguna ng ating division. Reaction. Konting reaction lang, ma'am. For that, yun po yung nagpapalakas po sa atin. Sabi mo nga, bakit hindi tayo, dahil sa may mga nag-message din sa atin na magpalakas kayo, ma'am, even you. Yun pa lang, ang laki ng tulong sa akin yun. Kaya ako, kinuha yung reaction ni Madam, kasi yun na yung yung focus eh. At ito nga, ang daming mga parang, di ba, may mani-isturbo, parang ganon, nasagot naman ni Madam. Yung focus, ito kasi malapit na, parang Errol, parang Dennis, October 5, yung pasukan. So yung preparasyon naman ng ating tatanungin ni Madam kung ano yung mga ipapatupad niya para naman matugunan itong sa edukasyon naman na ma'am, itong pagsisimula ng klase. May goal kami in the Division of Pangasinan 1. This is our advocacy, yung no learner will be left behind. Walang maiiwan. Pag-iiwanan. So, yun ang sentro natin. So, nagpababa ang ating mahal na secretary ng iba't ibang modalities. Okay. Printed modules, online, offline, radio-based TV instruction. So, iba-iba po yan. Mayroon tayong tinatawag na learning continuity plan. From the word itself, continuity. Okay. Tuloy-tuloy, So, ibig sabihin, hindi po tayo magpo-focus sa isa lang. Kasi kung nag-focus po tayo sa isa lang, paano pag hindi gumana yung isa? Yung modo ba, no? Yes, yung modalities. Paano pag hindi gumana? Ano nang susunod natin? Ano tayo? Parang may plan B, may plan B, may plan C. Okay. Ang unang salbo kasi, dahil nabigla tayo lahat, nagkaroon ng survey onto what modalities ang gusto ng magulang. So, nag-check po sila at marami pong lumabas na ang survey ay printed. Okay. So, meron pa rin online, offline. Pero itong kalagitnaan ng dumarating, parang nababago na ang gusto ng mga magulang. Nag-shift na sila sa online, offline. Why? Ang problema po kasi is dumarami na ang case ng COVID. Kita mo, di ba? Dumarami. Medyo natakot na rin sila. Kung, like for example, sa isang school, parang take note, yung Pangasinan National High School, na pinakamalaki sa atin, hindi lang naman yan sakop ng Lingayen. May sakop na iba-ibang bayan yan. Correct. Paano pag nag-lockdown sa bayan nila? Paano nila kikunin yung printed doon? Ayun. Nag-lockdown. Paano sila pupunta? Di na-stop yung edukasyon doon. So, yung nga po, ginamitan natin ng offline and online. Hindi po natin inalis yun sa ating learning continuity plan. If you say offline and online, Okay, online, ito po yung gagamit tayo ng internet. Ayun. Gusto kong, meron tayong tinatawag na synchronous, yung magkakasabay na nag-aaral yung mga bata, kikita mo sila. Ang nagkakaproblema lang tayo sa synchronous, pag mahina yung signal. At talagang puputol-putol yan. Kaya yun naman ang programa ng ating presidente, napalakasin yung ngayon, because yan ang kailangan natin. Connection. That Wi-Fi now is a right.
Kaya inaayos nila yan. Yung asynchronous naman, yung bata ay mag-aaral depende sa kanyang pace. Like for example, mabilis siya. Pwede na siyang umabante kasi mabilis siya. Pwede yun. Pwede yun. Kasi yun ang ibibigay natin. Like for example, binigyan natin ng pang isang linggo niya, inatapos niya ng 2 days. Ibigay mo yung next na following week kasi natapos na niya eh. Bigay mo lang ng ibigay. So, kasi, di ba may mataas ang IQ ang bata? Opo, advance. Advance. Yun ang gagawin natin. So, we have the online, offline. Ang nagkakaproblema natin, it's the budget for Yung printed. offline, Yung offline naman, ito po yung gagamitan ng flash drive. Plus, Okay. Or gagamitin ng share it up. Para siyang Bluetooth na yung video lesson, nandito ako, iganon ko sa Share lang. kahit walang internet. Yun, nandun na yun. Nandun na yun. Ayun. So, ang programa is yung printed. Nung binilang natin, kung magkano ang gagastusin, aabot tayo ng 1.5 billion. Yun yung Kaya ba? module. Yung printed modules. Sa Kaya ba lahat. ng budget ng DepEd? Hindi po kakayanin. Ayun. So, ang nakikita natin, pag samasamahin natin, parang 1:40%, mga 40% of the enrollment lang mabibigyan ng module. Kasama na yung SER, kasama na yung MOE. So, kailangan natin gumawa ng paraan para makagalaw tayo. Kasi iba-iba namang sitwasyon sa iba-ibang bayan. So, wag tayong ipapareha sa Makati, wag tayong ipapareha sa ganito. Iba ang probinsya ng Pangasinan, iba ang SDO1 Pangasinan. Kung ikukumpara mo sa ibang division. So, alam mo ang ginawa natin, kung sakaling hindi kaya ng module, pinalabas na natin yung mga libro. That's one. Meron tayong mga libro, kaya binigay na natin sa mga bata na maaring gamitin din nila para basahin. Second, meron mga tablets ang mga high school na pwedeng gamitin ng mga bata. So, yung mga tablets na yon ay pinahiram na rin natin. Meron mga in-schedule na yan kung sino ang hahawak doon sa mga tablets na yon. Kasi yun ang susunod kong tanong. So, pag online and offline, kailangan ng gadget. Yes. May nakukuha ba tayong tulong sa mga LGU? Ang Ganun? pangatlo dyan, ito na nga yung bayanihan tablet. Yan na yun. Okay, kaya po tayo umiikot para ipaliwanag sa ating mga LGU. Kasi kung nakita nila, nung nag-present po ako ng Learning Continuity Plan during our executive session sa Panlalawigan, pinresent ko po kasi doon na yung print at non-print materials, kung maari, DepEd na. Okay. Tapos yung gadgets like tablets, TV, ay kung pwede LGU na. May tumugon naman. Maraming tumugon sa atin. Okay. Tapos yung pangatlo is yung hand washing, pwedeng PTA na. So ibig sabihin, binibigyan natin sila ng clear instruction kung sino ang hahawak para hindi siya alam mo ba, mag-agawan. At least madoble-doble tayo. So kailangan nating mag-usap. Kaya tayo umiikot. Ang problema, yung issue na umiikot si Madam Sheila sa mga LGU. Yes. Pala yun? Yes po yun. Ipinapaliwanag natin yung iba't ibang modalities. Ang hiling ko po kasi sa kanila, kahit sa bayan nila, palakasin yung internet. Kasi pwede naman, may ano naman ang mga mayor, nakausapin yung mga smart globe, na palakasin kahit sa bayan lang. Kasi ang internet naman, hindi naman kailangan doon sa school. Punta ka sa bayan, download mo lahat doon. Tapos bumalik ka sa school mo, sa bahay mo, you have all the files. So yun yung offline natin. Online, offline. Kaya pala may mga may mga mayors ngayon na nagpapakabit sa iba't ibang lugar sa kanilang bayan. Diyan sa Mayswal. Yeah. Bawat barangay magpapakabit yung mayor. Sa Kalasyaw, bawat school mayroon na. Yes. Yung pala yung... Yung pala yung purpose nun. Kasi nakita nila yung iba't ibang modalities na pwede. Kasi pag nag-fail tayo dito, nag-lockdown, wala nang mabiling coupon, wala nang mabiling ink, meron pa tayong online, offline. We are giving the digital files of all these learning materials. Saka ito po, ang printed kasi, although may printed yan, kailangan pa rin namin i-back up ng mga video lessons. Tanungin kita, how will you teach sounds of the alphabet? Paano mo isa-sound sa printed? By sound. Oo. Kaya kailangan may nilang video. manood pa rin. Okay. Yung tablets, let me clear, hindi naman kailangan bago. Pwede yung pinaglumaan mo, ay ipahiram natin. Hindi yun ibibigay sa bata. Ibibigay natin sa school na nakabook up sa school as donation. Para next year, magamit ulit.
Okay, and eventually, in the next years to come, baka makumpleto na natin na lahat ng bata may tablets. May LGU ba na sumusuporta dyan? Nag-start po ang Burgos, Oh. 100 Wow. tablets. Mhm. Nagbigay na... Galing sa kanila yon. Yes, galing sa LGU funds. May iba naman na personal na mga kaibigan nila. Si Mayor ng Mataram, may 20 na atang nabili. Tapos, ang alam ko, late lang si Mayor ng Bulinaw, 15 tablets every barangay. And Kong Jumel, initial na pag-uusap namin is 100 tablets. Wow. Congressman Jemel Espino. Yes, yes, Okay. yes, yes. So, sinusuportahan nila yung inyong adhikain. I believe so kasi yun nga po yung nagbibigay na sila. Meron din tayong kapitan sa Calasiao. Yung kapatid ni Vice Mayor Messina nag-pledge na rin ng 10 tablets. Itong tablets na ito ay hindi naman dadalhin sa DO. Ito ulit, recording lang kami. Baka mamaya hanapin nyo sa akin, my God. Itong tablets na ito, like for example, nagbayanihan sila sa Bulinaw, doon sa Bulinaw nila ibibigay. Okay. So ngayon, Sa mga tanong, doon sa mga tanong Support pa rin yan ng bayanihan. Yes. kung saang Bayanihan bayan, po yun, ha? kung saang bayan may nag-donate o may nagbigay o magpahiram, doon lang nila gagamitin. Yes, yes. Wala pong pupunta sa division office. Wala po. Ikaw ang parang akin niya, dito yan, tapos ikaw ang Mag-designate. Hindi. malinaw yun. Pag nakita nyo, ako po yung nag-umpisang nag-donate. Pala. Nagbigay po ako ng 10, kasi sabi ko, 10 tablets every barangay. So, in every project na ginagawa ko, dapat manggaling ikaw muna para makita nila. Like for yun sa bayanihan sa Bayanihan. At tayo ay namigay ng itlog at manok noon, saka seedlings. Inumpisan natin yon. Tayo po ay namigay. Ngayon, itong tablets din, ako rin po ay namigay ng 10 tablets. Personal po yun. Okay. Kasi birthday na ng anak ko, yung instead na gumastos pa siya ng iba, yung inilaan namin na pang birthday niya, binigay na niya ng 10 tablets. Ito, may nag-text dito. Sige. Sabay-sabay ito. Kapitan sa Tumbar Lingayen po. Ma'am, nagbigay ng 3 tablet para sa mga learners sa Tumbar. So, even the barangay captain. Yes, I met Bayanihan nga. Bayanihan nga po yan. Sabi nga niya, challenge niya ako. Ibang din. Sabi ko, Kap, darating po ako sa barangay captain ng Tumbar kasi ganito. Madam, pero sa ano na lang po, Tumbar lang sabi niya is, okay, tutulong ako, ma'am. Sige, tatapatan ko na lang kung ano yung tulong ninyo. Okay. Ito So, may tatapatan ko ng 3 tablets yung kanila. may text din dito mula sa 0961-6613 na yung bag nga bigat Madam Premises Ilocano. Paano nyo matutulungan ang mga may hirap na gaya namin na walang maibili ng cellphone o tablet from Arnold Pukulobong ng Barangay Bangan Uda, Agno, Pangasinan. Okay, ganito po yun. Okay, ang sentro po natin is giving assistance to the poorest among the poor. Ayun. Yung walang-wala talaga. Kasi yung mga iba meron humihingi pa. Please, ibigay na lang po natin sa walang-wala talaga. At yung teacher ay sila ang magmamap kung sino yung walang-wala talaga. Para makaikot yung tablet kasi hindi yan isa-isa. Sa isang tablet, pwedeng umikat yan sa 6 na bata. Kasi naman, hindi naman sila araw-araw na mag-tablet. 3 hours lang yung allowed in 1 week, it's 3 hours. So, lalagyan natin ng schedule yan. So, kung ang target ko sa isang pamilya, 6 ang anak niya, pwede ng isang tablet doon. Iikot na lang doon. Or yung magkakatabi, okay, sa isang bahay to, next, the following day, yung isang bahay. So, yung question ni siguro sasagutin na lang ng mga teachers kung meron silang bayanihan doon. Okay. May nagtatanong dito. Palapit na yung oras. May gustong kumuha rin ng mga statement ni ma'am. Pakitanong nga kung meron siyang press release. Saan? May press release na kasi nakaka-tune in niya lang. Ito. I-review mo na lang, sir. Ito. Naka-post na yan forever. Ito, last na katanungan na lang siguro dahil 3 minuto na lang, ilang minuto na lang. Baka makatok tayo. Sa mga preparasyon na ginagawa natin, ready na po ba ang pang-1 sa pagbubukas ng klase sa October 5? If and when medyo ma-delay yung ating printed or what, meron tayong libro na nakaalala. Kung ma-delay man, we have the digital files. Yung sinasabi ko na isend na lahat yung mga digital files, pwede na nilang gamitin.
kung madelay man yung mga printed natin. So, assessment ko po, ready na tayo kasi hinanda na ng mga schools. Although walang face-to-face, nakahanda na yung mga guro natin. Kasi kung hindi natin uumpisa ng October 5 at ipupuspone natin, kailan pa? So, ang 2 weeks po, may mental and psychosocial pa tayong paghahanda. So, gagawin natin yun para mapakiramdaman na. Sinisiguro naman ng ating departamento na magiging safe yung mga magulang natin at yung mga bata kasi papasukan na nga natin ng offline-online at please, hinihingi po namin ang kooperasyon ng mga magulang support at mga local officials natin na suportahan ang aming mga guro kasi meron tayong mga naririnig, trabaho nyo yan. Kaya kayo dapat ang mag-distribute. Hindi naman po siguro pwede na ang isang teacher ay i-distribute sa 50 na bata. So ang hinihiling namin, kung maaari, kunin na sa school. That's weekly. Weekly po pupunta yung magulang. Dati naman, hinatin yung araw-araw yung anak niyo. Tulong-tulong na yan. Mas marami po kayong natipid ngayon. Walang pamasahe, walang uniform, walang panlaba, marami po kayong natipid. So, ang ano lang namin is kunin nyo yung mga modules na ibibigay sa paaralan. Kasi yung health protocols doon ay finalo namin. Kaya mas maganda po sa paaralan. Huwag na pong ibahay-bahay ng teacher. Maawa naman kayo sa aming guro. Kasi pag ang guro nahawaan, tapos hinawaan niya lahat, lockdown yung school. Wala magtuturo po niya. Ayan, malinaw yung mga issue na natanong, nasagot naman ni Madam Sheila. Yung preparasyon nabanggitan niya. So, salamat ma'am, paring Dennis, paring Errol, wala ng oras. Bigyan na natin ng pagkakataon si ma'am sa mga mensahe niya, hindi pa niya sabi. Then, go ahead, madam. Okay, nagpapasalamat po ako sa ating mga local officials, especially ang ating mahal na gobernador na nagkaroon kami ng pagpupulong at hinahanda na rin kung ano yung mga maitutulong ng ating probinsya, ang ating mga local officials, ang mga mayors natin, ang mga congressman natin na pinaparating at pinapaabot din kung paano sila tutulong, ang ating mga magulang na nandyan, barangay officials, especially yung ating mga school heads at mga teachers natin na talagang nararamdaman din natin na medyo may hirap na rin dahil iba nga ito ibang pagtuturo ngayon at yung mga bata natin na excited nang pumasok, malapit na po October 5, magsama-sama po tayo. Yung lagi ko pong sinasabi, kung sama-sama, kakayanin natin. Kung hindi man tayo makasabay sa mga angat na syudad, pwede tayong sumunod sa kanilang ginagawa. At may papakita natin, here in the province of Pangasinan, maibibigay natin yung dekalidad na edukasyon. And even, in giving quality education, our students can be globally competitive. At ulitin ko yung ating battle cry that no learner will be left behind. And in this time of pandemic, only selfless love can save us now. Maraming salamat po sa inyo. Okay. Thank you. Paring Dennis. Si katutan si Madam Sheila Primicias ay School Division Superintendent ng Panguan. Naringalan nyo, may kaabatan to. Alinawan to namin, araman si issue, wala na itutupak si Sikato. Okay, kanya ni, ang kapulay oras daw, akawatang tila sa kaya minuto. Okay na manager, sige. Manager. Okay lang ba, Titan? Okay, si Camila, so miya salamat at ano siya ng pandingal sa reakan tabay sa iyong kabuasan. Ako pong inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. RJ Bera Jimenez, at your service, always. Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis, tanja technical control, watan si Engineer Johnny Parganel. Kami so may salamat la at impandingal yu da sayang kabuasan hanggang nabuas lawat. Da sayang istasyon Jalabat at Radyo Pangasinan 95.3 FM. Paborito! Saray ang putaputang iran issue. Nagagawa man lapod luyag tayon Pangasinan. Yaanggat interon bansa. Amintan pantutungtungan. At saray issue. At balita issue. At balita, Lunes yaanggad Biyernes, alas 7:30, yaanggad alas 9, at kabosan, saray issue, at balita, Jad Radyo Pangasinan, 95.3 FM. Kanta!